So what's up sa inyo mga par? Papunta ngayon tayo sa driving school, no? Mag-aaral tayo mag-drive. Pero hindi kotse, motor lang. Kailangan lang requirements, no? So mamaya makapanood nyo kung paano ako mag-drive. Let's go. So napaaga tayo, no? Alas 8 ang call time. Anong oras pa lang? 7:20 pa lang. Okay lang yun, mas magandang maaga, di ba? Para maaga matapos. Ito, sarado po siya. Papakita ko sa inyo. Ay, sarado pa. Oh, sarado pa siya. Ayun pa natin magbukas, no? Ready na. Ang aking bagaan nyo. Hindi ko nakikita nyo naman. Baka driving yan. Ay, isa pa. Tama ba yun? Oo, tama. Okay, stop.